Alright guys, magandang hapon sa inyo at mga pala sa F.N.P.P. Ito, may bago na naman tayong order galing kay, siyempre, Shopee na. Yung LCD na in-order natin na walang laman. Dito, titignan natin, baka wala pa rin itong laman. Pero, baka meron naman ha. So ito, walang bukas yan. Yan, walang bukas yan. Wala. Ayan na, pinapakita ko ng buo. Yung sa in-order ko kahapon o nung nakaraan, nagkausap na kami ng seller doon, binalik naman yung pera ko, kaya okay na yun. Pero ingat pa rin kayo sa pag-unbox ng ganito, kasi pag nag-unbox kayo nito, dapat palagi kayong may video para meron kayong proof. May evidence kayo. Okay, panoorin nyo kung paano natin i-unbox ulit to. Yan. Una, gagamit tayo ng blade. So, blade. Isog muna natin yung laman niya doon sa dulo. Tapos itong walang laman dito, diyan tayo mag-iiwa. Iingatan nyo lagi yung sticker. Kasi pag napunit yan, may tendency na hindi natanggapin. Yan. Yan guys. Silipin natin. Balot na balot. Ayan. Balot na balot siya. Lagyan natin sa baba yan. Balot na balot ng plastic sticker. Ay, sticker. Tape. Ayan, tape. Balot na balot siya ng tape. So, subukan natin siyang buksan. Gagamit ulit tayo ng blade. Pag magbubukas kayo nito, laging gilid lang. Tapos mababaw lang yung baon ng blade. Mababaw lang. Kasi pag binaon nyo yan, lalo na maselan yung parts, LCD. Pag nahiwa yung flex, wala na yun. Sorry na yun. Magiging sorry na yun. Wala na kayong mawapala doon. Okay? Isa natin. Okay guys, may karton naman sila pala sa loob. May karton. Ayan. So ito na guys. Naka-karton naman siya. Ayan. Okay yung shipping ayos yung pagkakaship niya kasi balot na balot siya. Tapos meron siyang hindi ko alam kung ano to. AC adapter men. Hindi ko alam kung bakit may AC adapter dyan. So, ito na lang. Hanggang natin sa dandahan. Ayan na, hindi ko na ginamitan ng blade. Oops, bumukas na. So ayan, ang laman niya. Wala na laman ha. Alam nyo kasi guys, tagal na akong umu-order dyan sa Shopee na yan, taon na. Lagi mga pyesa in-order ko dyan kadalasan. Bira lang ako kumukuha ng damit. Ito na guys, nabuksan na natin ng maayos. Yan. May LCD na tayong nakuha. Itong LCD na to ay LCD ng Samsung A10. Ayan. Samsung A10. Hindi lumilinaw. Ayaw luminaw kaya ano nga. So yung cellphone nandito sa ilalim. Ito. Kakabit na natin.
Kabit nyo muna yung flex. Ayan, flex. Tapos pag nakikabit nyo na yung flex ng LCD, kabit nyo na rin yung flex ng battery. Tapos power button. Ito yung power button. Pindutin nyo yung power button. So ayan na guys. Gumana na. Samsung Galaxy A10. Ayan guys. Medyo maliwanag sa labas kaya pan. Pero guys, at least napakita ko sa inyo na hindi tayo dadaya dito sa channel, no. Hindi tayo nanloloko ng seller o reseller. Kasi pag nanloloko tayo ng seller o reseller, sa atin din ang bagsak nun. Kakapirasong pera lang yun, pero ang kapalit ng karma nun, minsan triple pang mawawala sa'yo. Kaya mas maganda na yung hindi na lang tayo manloko. So ito na. So ayan, gumagana na siya guys. Okay na. Gumagana perfectly ang LCD. Next video ko guys, ang assembly na lang nito.